Titignan tayo ng mga tao. Ang tao tumitingnan sa atin kung nandan sa tayo. Pagkat tayo kay Kristo. Tinitingnan ng ibang tao sa atin kung gusto ka sa buhay mo. Kasi sabi nila ay malayo sa sinasabi mo. Kasi kaya nga, example of God, kailangan yung magawain natin, nakikita din nila na Diyos talaga yung pamumuhay natin. Kailangan yung example, kailangan talaga maging modelo kasi ibang tao sa lahat po na nakakita sa'yo. Talagang yung focus mo, maging example ka sa kanila na dati-dati gumagawa ka ng mga hindi, yung mga masama, dala ng mga masama, nagawain dapat yun. Tanggalin yan para maging example ka sa mga tao. Ikaw ay mabuting tao na nagsasabi ka. Kulang po sa kanya dahil sa mga pinagbago sa buhay ko na hindi tulad noon na maraming bagay na hindi nararapat sa akin, pero ngayon malayo ang narating ko sa mga ginawa niya. Example, para sa iba. So, ang target ko talaga sa buhay ko is maging living example. Maging living example sa lahat na sa pamamagitan pa lang ng buhay ko, makikita na nila kung ano ang nagagawa ng pag-ibig ko. Nabibigyan ng ehemplo kung paano ko nilalakaran ang salita ng Panginoon, ang kagustuhan ng kalooban ng Panginoon sa aking buhay. Kasi nabasa ko rin sa Pilipos, no, na sabi nga naparito siya upang maglingkod at hindi para paglingkuran, no. Marami siyang pinakitang example katulad ng pag-washing ng mga paa ng kanyang mga alagad, no. So ganito rin ang nais ng Panginoon sa buhay ko, na lakaran ko kung ano ang kanyang kalooban. Nagbabasa ka tsaka dito sinusunod mo ang mga utos ng Diyos. Tayo sa mga hindi pa nakakikilala sa ating mahal na Panginoon, kung paano yung ugali natin dati at kung paano yung ugali natin ngayon na tayo na ay nakakikilala sa ating mahal na Panginoon. So panindigan natin yon na kumbaga sa pakikitungo sa kanila ay laging maguluhang buhay, parang barumbado na tao. But when you started serving Christ, so you should make your path na magustuhan sa mga tao, na anuhin ka din, na mag-follow sa ginagawa mo. Yung makikita na yung mga magagandang gawa na ginawa sa'yo. Yung sitwasyon, yung nakikita natin na parang na yung mundo, parang bagsak na, but ikaw nandito pa tumayo to encourage others na there is you na nagbigay kulay pa sa mundo, not to do bad things but to do good things. Yun lang. Sumusunod kay Kristo, yung mga ginagawa natin sa ating sarili, kung paano natin pinakita sa mga tao na namumunga yung Holy Spirit sa ating buhay. So katulad ng mga makasanlibutan na mga gawain nung una, so iwanan natin yan at sumunod tayo sa yapak ng Panginoon para makita sa mga tao na yung kilos, yung mga ginagawa mo noong sa sanlibutan ay Tinanggap natin ang Panginoon sa ating buhay. Dapat hindi tayo mag-ayon sa sanlibutan. Kung paano namuhay ang Panginoon Jesus, dapat ipamuhay din natin upang makita ng mga tao na hindi pa nakakilala sa Panginoon kung paano tayo namuhay bilang isang Kristiyano o tagasunod ng Panginoon Jesus. Kung tatanungin, naging example ba ako? Oo, naging example ako. Sapagkat nagpipilit ako na patuloy